Ismail. Sa iyong ano, hot water ni Pastor. Ni Pastor. Praise the Lord. Hallelujah. Good morning, God. Good morning, Jesus. Good morning, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit, in this place. Purihin po natin ang ating Panginoon. Maraming salamat sa ating Diyos na sa atin at sa magandang pinagpalang umaga at buhay. Baka tayo'y matabunan. Good morning po and God bless po Kay Sister Linda Ramos Lam at Brother Carlos Lam. Amen. Sumayon niyo ang biyaya ng Diyos. Ang ganda ng pagbati niya, Pastor. Good morning po, mga mahal namin, Pastor at Pastora na namin. Good morning po at lab na lab po namin kayo. Good morning sa ating minamahal na Pastor Arnold de la Cruz. Sa ating po minamahal at pinagpalang buhay ni Brother Andre Cast Kanto. Kanto. I mean, Andre Kanto ng Kalawan, Laguna, kay mami po ninyo, ah. sa inyo pong asawa, kay Sister Jeanette, at sa inyo pong mga anak, good morning po. At pagpalaim po tayo ng ating good Panginoon. Good morning, Kalawan, Laguna. Yes. Yeah. Pinagpalang umaga po at si Tita Mayra Cruz, Lorena E. buena Floor, good morning po. At pagpalaim po kayo ng ating Panginoon Diyos, ang buong sambahayan po ninyo, ang ating pong big sister, Baby Obali, JCTRL Citrus Coordinator, good morning and God bless you po. At uh, patuloy po tayong sabahan ng ating Diyos. Good morning po, Brother Sani Repia, good morning. At welcome Holy Spirit, let the Spirit of God flows in our lives in Jesus' name. Good morning din kay Eunice Alcantara, ang anak po ni Sister Amy Jean, good morning. At pinagpalang umaga din. Kay Sister Melanie Marcelo young workers uh young worker chairwoman ng ating main church good morning and God bless you more and more sa buhay po ni uh, Tatay Honorato Marcelo Nanay uh, Aneta Marcelo at kay Sister Maureen Marcelo Good morning good morning, morning, po good morning. Sa Marcelo family Amen, Amen. Amen. praise God magpalang umaga din po sa pamilya ni Mikey Imperio, si Charles Imperio, dalangin namin ay yung patuloy na kagalingan in Jesus' name kay Amaris Imperio at kay Balaing Lilian Cruz at kay Ati Jenny Good morning po sa inyo at sa inyo. Bon, ang masaganang bon biyaya Imperio, ng Diyos kay Bonbon bon Imperio na napakabait na bata. Good morning din po kay Ate Elizabeth Ta ng Valenzuela. Good morning Rovian Garcia ng MSAPA. Pinagpalang umaga ang San Pedro Laguna sa buhay ni Sister Lynn Leyva at ang inyong asawa at mga anak. God bless you po. Good morning kay Cecil Rosero Meneses. Thank you very much sapagkat puts pa ako at na nagpa body massage in Jesus name thank you and god bless you more says lucero meneses Pinagpalang umaga po, andito na Salamat sa Diyos si Brother Michael Alcantara Jovenine Alcantara at sa inyong Amen. mga anak Pagpalaim po kayo ng ating Panginoon Pinagpalang umaga po kay Pastor Alvin Clemente Pastora Julek Clemente Kay Annika Clemente Sumain nyo masaganang biyaya ng ating Diyos At pinagpalang umaga po Sa mag-asawang Marley Rose Gubot And Brother Jerome Gubot Ng JCTRL Munoz nyos uh, at Quezon City pinagpalang umaga JCTRL nasa Citrus at Sapang Palay San Jose del Monte Bulacan sa ating minamahal Pastor Ray Obani Pastora Joyce my dear Obani at kay Bunso Obani good morning po at sumayin niyo ang biyaya ng Diyos dito sa Shanghai, China kay Ami Jean, Guan Shan Jean and Kina Jean at sa tatlong anak ni Ami Jean na nandito sa Pilipinas. God bless you more and more. Amen. Pinagpalang umaga din po sa buhay po ng ating mga kapatid, lalo na kay Sister Julie G. Solano Anjan po sa JCTRL Obrero, Quezon City God Si bless Joy po. Cabral, nabati natin si oh, Joy Sister Cabral. Oh, Sister Joy Cabral, ang aking BFF dyan Sa 13 Martires, Bulacan. Ano? 13 Martires, Cavite Good morning kay Joyce Cabral And I hope and I pray Ar Arisa Parias, I hope Teresa. and I pray na ikaw ay maborn again in Jesus' Arisa name Arisa Parias, Teresa Amen, Teresa Rizal, ayan Jenica Maglente Rocco, blessed Good morning po sa Rizal din po ito, si Jenica Maglente mm -hmm. Rocco. Amen. Good morning sa and God sa, bless you po. Sa, sa, sa Baras. Barak. Baras, Antipolo. Yes. Amen. Ayan. At pinagpalang umaga po sa buhay din po ni Brother Ramiro Acosta. Ayan. Long time no look. Uh, Nang Brother GMA, Ramiro Cavite. Acosta. Good morning. God bless you at sa iyong buong pamilya. Kay Kylie Mangada. Ayan, si Kylie. Ayan, ang bunso ni Pastor Sonsa. Napaka ano yan, mga committed sa Diyos, yung mag-anak mm -hmm. na yan at talagang pagkasama mo sila sa Praise Team, alam mo ba, sa Dancing Ministry, apoy na apoy, yung bang basta lagi sila naka naka sa kanilang pagmimisyon. Good morning at good morning din po sa pamilya at buhay ni Pastora Joyce, my dear Obani. Ayan. Good morning. Pagpalain kayo ng Diyos at kay Shirley. Sulangon, pagpalain ng Diyos. Eh, ito na. Si Annalyn Marcelo Cloud at uh, si Toti, brother Toti Alcantara. Good morning. And God bless you more and more. At pinagpalang umaga po kay Sister Evelyn de la Cruz Villanueva, JCTRL Marilao Bulacan. Pagpalain ng Diyos ang inyong buong sambahayan. Kay Sister Jessica Morillo Surio. Good morning po and God God bless you po at sumain ang biyaya ng ating Panginoon. Josie Joy Serda ng Kamarin. Happy, Kalookan. happy birthday kay Jenica Maglente Rocco. Happy okay. birthday po. Pagpalain ka ng Diyos, iba yung kalusugan at lakas sa iyo sa iyong asawa at mga anak. Sumain yung, ang masaganang pagpapala ng ating Diyos. Kay Good morning, Pat Patricia Concepcion. Ayyan, Pagpalain ka Lord. ng Panginoon, mga professional maglingkod sa Diyos. Edna Cruz de Mesa. Kumari, Agaman. Miss you. God bless you. Love you, love you. At at ang ating palawan, queen, princess, Sister Nanette Bersosa. Sir, at sa inyong asawa at anak. Ayan, good morning po kay Sister Josie Joy Cerda. Good morning po Sister Ronelia Escueta, tatay Dante Escueta. Good morning Cyril Bautista Muñoz. Good morning din po bata pagpalain ng Diyos ang buong pamilya. Sister Josie Joy Cerda na kalookan. Good morning po din ba may Good morning and God bless you more and more. At i-bless na Diyos ang buong pamilya ni Sister Jaisil Jesus Gabriel, si Kathy Mo, at ang kanyang asawang si Brother Robert Gabriel. Subain nyo ang biyaya ng Diyos. Pagpalain din po ng Diyos, Sister Mary Gepitan. Good morning and God bless you. Pagpalain din po ng ating Panginoon mula sa Rizal, ate Arizapa Reyes. Teresa, good morning and God bless Ayan, po. Kay Sadra, amen, amen. Kaysadrak, Kaysadrak Nesak and Abednego Good morning, maganda. Sister Marisol ng Pulong Buwangin at kay Nanay. Good morning po God bless you more and more. At sila'y nag-take note pa, nag-take down. Kay Emily Eden Amen. Yubal, good morning po Amen. na. Lang. Ay, ay yeah. Oy, sister lang yan, bata ah, pa yan. Ah, sister. Sister, sister si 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 teh, ayan. Amen. Ayan, sister uh, uh, Lorena Vera Flor, good morning. At pinagpalang umaga, bilis kasi ng akyat. Amen. Gerald Reyes, good morning. Pagpalain ka ng Diyos ang iyong mga prayer request. Good morning, Kylie Mangada. At uh, i-bless ng Diyos ang inyong buong pamilya. Kay Nanay, Amen. kay Nanay Wilma Brazil. Siya na at pilipin, pilipin. pilipin Amen. Amen. Pinagpalang umaga kay Carla Briones de los Reyes ng TRL Caloocan. God bless you, anak. Pagpalain din po ng Diyos sa lahat ng TRL Buenavista. I-bless na Diyos sa ating minamahal Jeffrey Conception God bless you more and more. Balitaan mo ako ng ating mga letter dyan. At pagpalain ka ng Panginoon. Pastor Sonsam, Sister Dilibeth, Mangada, good morning po at kay Shama Mangada, pagpalain kayo ng Diyos. Pinagpalang umaga kay Grace Oloya, palakasin ka at pagalingin ka ng Diyos. At sa buhay ni Sister Edna a Cruz de Mesa, ang iyong asawa at mga anak ay pagpalain ng ating Panginoon Kay Sister Mer Merlinda Salimbot Pinagpalang umaga po sa inyo At sumayon niyong biyaya Ng ating Panginoong Diyos Napakabuti ng Panginoon Sa ating pong buhay Walang katulad ng Diyos Wala nang hihigit pa Sa kapangyarihan ng ating Panginoon Maraming maraming salamat At pinagpalang umaga Kay Brother Dondon ng... Singapore, pagpalaing ka ng Diyos, Brother Dondon, at sumayin yung biyaya ng Diyos, kay Balaing Pearly Malonzo na in demand na at napakayama, may cater na siya kahapon. Edna El God El bless you, Balaing Pearly Malonzo. Sino? Edna Eliberan. Yes, na ang ating assistant coordinator ng JCTRL Obrero, Quezon City, Pastor Alan Corminal, ang ating facilitator kagabi. Barcelona. Aiden, good morning, and Ati Rona Corminal. Amen. Kay Nanay Glo at kay Tatay Sa Tony Repia, Clemente. Sa Anirepia, kay Jemima Repia, sa inyong mga anak, sumayin nyo masagan ang biyaya ng Diyos. Pastor, papray po ako at pinahirapan ako ng asma. In Jesus, in Jesus name. Jesus name, kay Sister Josie Ternal. Mawala na ang dibdib mo at nalalamunan na, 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 may asma. Na nahihirama, na may asma. Ayaw. Amen. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen. Pinagpala ng Diyos ang buong pamilya. Hallelujah. Ni Macmac -Mac Angelo Hagaman, pagpala Pagpalaing ka ng ating Panginoon. Love you, love you, kumaring Shirley Hagaman. At pinagpalang umaga sa buhay ni Christine Carol Hagaman Nomo. Aba kanya-kanya silang cellphone na nakabukas sa isang tahanan? Sumayin nyo masaganang pagpapala sa maraming cellphone na nakabukas sa takiki isa. Pastora ani Oxendine, pagpalain ka ng Diyos, masaganat, umaatikabong biyaya. Kalusugan sa inyo at sa iyong asawa na si Brother Bobby Oxenday kay Asher. Kumusta na si Asher? Magaling na ba? At uh, kay uh, Abigail Oxenday na bihig na bihig na. Amen. Good morning and God bless you more and more. Pinagpalang umaga rin po. Ayan, sa atin po, Patrick Botanes ng JCTRL Caloocan Chapter, good morning and God bless Yonora you more and more. Yonora Mineses, ng Yes, ay, ay, may one yeah. million smile, naka-insured ang na kanyang ngiti. Good morning, sister. Uh, At pangalan? Leonora, eh Amen. Lagi nakangiti Mine. sa labi. Sa mga eh taga, me, lagi masaya yan. Sa mga taga Santa Rosa, Laguna, eh ay man, ayan. At Ate Luz um, family lagi daw. asawat, asawa at mga kapatid, mga pamilya, manak. Manugang apo, pagpalain kayo ng ating Panginoon. In the name of Jesus, pagpalain ng Diyos si Maylin Barcelona, si Kuya Roger Barcelona na may sakit din yata. Gabayan at pagpalain ng Diyos at ang inyong mga anak. Amen. Kumaring Pransing Angeles, Susan Angeles, good morning po, mari kong mahal. Good morning and God bless you po. Nawa makasama Mars. namin kayo sa linggo. 7 o'clock to 9 ang ating pagsamba. Amen. Praise si Maureen Palermo and at, ang, Marcelo. Amen. At ang Marcelo Compound sa Buena Good morning kay Grace Marbella sa inyong asawa, si Brother Tom at sa inyong mga anak na magagaling, mga kay Marites, anointed. Kay Marites Kay Marites, ano amen. Kay Marites Good morning. magandang magandang amen. And God bless Nanay Alicia Cloud. Ayan, mahal na mahal po namin kayo. Amen. Pagpalain ng Diyos. At i-bless ng Lord. Ayan, si Bel Marcelo Cloud. Pakisabi sa Nanay Alicia, mahal na mahal ko siya. At pagpalain siya ng Diyos. From Bahrain. At pagpalain ng Diyos, ang buhay po ni Sister Neng Doremon. At ang uh, hirap na kanila mga pinagdadaanan dyan. Amen. Pagpalain ng Diyos, Tanay Gloria at Tatay Tonyo Clemente at ang inyong prinsesa si Anika Clemente. Pagpalain ng Panginoon na ating Panginoon Diyos sumainyo masaganang biyaya ng ating Diyos. Amen. Hallelujah. Ayan, congrats po Tita Carmen sa litas na pagdating ng bagong baby ng Marcelo Compound sa anak niya. At pinsan namin na si Carla Clave, aya congratulations. At another lola na naman si Tita Carmen, sabi po ni Annalyn, Marcelo Cloud, mas masarap yung marami, no, inadadagdagan. In all things, mas masarap yung mas madami, isa lahat ng bagay, 'di ba? Realidad 'yan, katotohanan 'yan. Good morning din po kay uh, Dona Evie, Dr. Marie Britannico. Pagpalain ng ating Panginoon. At sumayin nyo ang biyaya kay Sister Mary Joy Gahe Lomo Chua. Amen. Good morning. At pagpalain din po ng ating Panginoon. Hallelujah. Ang buong sambahyan, ang buong panggasinan, binki sa honas. Amen. Ang sabahan po kay lagi ng ating Panginoon. Amen. At napakabuti ng ating Diyos at talagi siyang dakila sa ating buhay. Share share niyo po at nang marami po mapagpala ang ating Panginoon at pagpalain ng Diyos ang buhay ni Brother Carlos Dela Cruz. Good morning po. At sa inyo din po ang biyaya ng Diyos sa Cavite. Ang Cavite uh, teka, taga-saan si Danilo Milinsona Sanchez sa Cavite? GM, uh, Dasmariñas. Das Cavite. Cavite, no? Ay, praise God. Praise the Lord. At pagpalain po kayo ng ating Panginoon ikaw at ang iyong mga anak. Amen. Sumaiyo ang pagpapala. Uh, Raja, de la Cruz, Blessed Friday din po. Sumaiyo ang biyaya ng Diyos. At sa lahat ng berso sa pinakamasagan at pinakamaganda ang ating nanet berso sa uh, Amen. At uh, i-bless ng Diyos ang mga lahat ng mga pangalan inyong tinatag at sinishare na ng kapangyarihan ng Diyos. Sister Gina de la Cruz, good morning po everyone. God bless po sa ating lahat ang sarap ng mga pagbati nila. Amen. At sumayin nyo din po ang masaganang pagpapala ng ating buhay. Nandito po kami, pastor-pastora, kay Sayuri sa Medi bakati Medical Center po, na confined po siya. Noong Wednesday, ako lang po bantay dahil po sa UTI nawa po maging normal na po ang resulta. In the name of Jesus, Sayuri, maging normal ang iyong uh, mga laboratory test, ang iyong uh, result in Jesus' name. Basad paglabas. Hallelujah, diyan pa lang sumain nyo na ang biyaya at kagalingan ng Diyos. Ang lahat ay sa Diyos. Kaya patuloy tayong maglaan ng oras sa Diyos. Be healed in Jesus' name, sa Yuri. In Ayan. Jesus' name. Si Malo Vargas, nanonood sa atin. Amen, yan. ating admin. Papunta yan ng, ano, ng Angono Rizal. Angono pala, Angono. Ang ating mga admin. Ay uh, pa uh, ka ninang madaling araw pa lang po tumulak na kasama si Pastor JB Solangon sa lugar ng Angono sa Teresa Cruz yard amen, amen. magandang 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 po Amen God Ayon. God is so Evelyn good Evelyn Lanyohan good morning Good morning siya ang kumawit kanina Sister yeah. Evelyn Lanyohan sa ating DDS John Michael Elnas good morning po at nyo ang biyaya ng ating Panginoon. Continue po nating pamahagi, i-share itag ang lahat ng atin pong every morning devotion nang sa ganon po marami po ang mapagpala at marami po ang ma-save. Akalain mo si Amen. Elaine Samora Makaling. Good morning Sister ka, Elaine Makaling. kay Brother ngayon, Jeffrey uh, Makaling at kay Jack uh, Makaling. Mga ngayon. anak at kay Nanay na kasama mo, pagpalain kayo at palusugin ng Diyos at lubos na pakaingatan. Amen. Kay buti-buti ng ating Panginoon yes, at uh, patuloy tayong samahan at pakagabayan. Amen. God is good all the time. God is great. Hallelujah. Ang ating Diyos, He is magnificent God. Amen. At walang bagay na mahirap sa ating Panginoon. Amen. Amen ba, Sister Jane Rojas Pantaleon? from Sambuanga City! Jenny Good Pantaleon! Good morning! God bless you po! Amen! Hallelujah! Teresita atin. Cruz Llaneta, blessed morning po sa lahat! Panalangin Manuel Llaneta, meron po siyang lagnat at sipon. Be healed In Jesus' name! In Batin Jesus' natin, name! Pastor Arvito, all our beloved strong survivors! Amen! Strong survivors, yes. magandang umaga po sa inyong lahat! Naway kayo nasa mabuting kalalagayan, pospos ng kagalakan, kalakasan kalusugan ng pangatawan amen, at maging amen. sa ating mga anxiety survivors yes, yes. Good morning po sa inyong lahat Napaka-active ng ating stroke survivors sa OBS, sa DDS sa mga morning devotion yung stroke survivors, praise God at talaga pastor na ang kanilang buhay oras ay tinalaga na nila sa atin Diyos. Pagpalaim po kayo ng Diyos maya maya. Lagi po namin kayong kasama sa aming panalangin. Gina de la Cruz, good morning din po. At pagpalaim po kayo ng ating Panginoon. At pinagpalang umaga din po, di pa nakikita. Ayan, Uh, from ayon ang ganda. Good morning, handsome. Past Lauro and yes. Regan. Pass Ruby. <laughs> yes, Lord. Ayan. We receive it in Jesus' name. Magandang magandang araw dyan sa inyo. Po, brother Joaquin, Joaquin Diaz, from Diaz Dang Australia. USA. Amen. Pastor, what is Regan? What is radiant? Radiant, yung ibig sabihin, yung nag, ano, na sumisinag, yung talaga. Amen! Si Kain na glory oh, ni Lord. Radiant. Amen. Praise God, nakala ko radiant limb. Oh, Amen. nag ano, na... na <laughs> Kala ko radiant limb. Sinag. <laughs> May sinag. Ay, salamat po. Napakabuti ng Diyos. Pagpalaan po kayo, Brother Joaquin Diaz. Thank you very much, Joaquin Diaz, sa inyo pong pinadalang uh, financial support para sa ating project po na magpapatayo tayo ng, uh, ng mga Lord. rooms, functional uh, rooms para magamit po in all purposes. Lalo na sa mga pag-aaral ng mga bata. Amen. Mga dancing, pagsasayaw, practice, and some other meetings. Kasi pagsama-sama na tayo, masyado na tayong loaded dito. God bless you po more po, Brother Joaquin Diaz. Amen. Good morning, Ate Elizabeth Tan, Valenzuela. Pagpalaan po kayo ng Diyos. At sumainyo nyo sa, si Jeng Rojas Pantalyon, Sambuanga to, Pastor. No? Good morning, Sambuanga City. Amen. Amen. Sambuanga is part of Mindanao. Mindanao. Okay, praise God. Diba maraming abusayap dyan, ano? Amen. Noon 'yon. Noon, ngayon ay puro abu na lang. Ah puro abo. Amen. Uh -huh. Pinagpalang umaga din po kay Marilou Talatad. Good morning po, Pastor, Pastora. God bless sa lahat. Siya po ay sa JCTRL Obrero, hmm. Quezon City. Amen. Iba naman si Malo Balatbat. Uh, from ano 'yon? London. London, uh -huh. UK. Amen. UK. Praise God. At sa Makati City at uh, ating minamahal uh, si Michelle Arandia. Napakalaking babae niya. Gusto pastor niya pumunta nung, nung second Sunday, kaya lang, itong third Sunday siya pupunta ang alam ah, ko. Napakalaking amen, amen. babae -ba Praise ba God. yan. Laki. Anong pastor, wala sa height yan eh. Nasa puso yan. Oh, ano sabi ko? Malaki Pag ang, malaking yan. babae ito. Ang kanyang puso katangian at pagmamahal. Katangihan niya, katangian niya, pagiging kristyano niya. Good morning po sa buhay po ni Sister Vina Flor Boado. Mare, good morning. At pinagpalang umaga, Elaine Marbelia Good morning po. At napakabuti ng ating Panginoon Diyos. Sa ngayon po ay meron po tayong kasamang mananalangin sa samba na 81. 81 na kapatiran na talagang uhaw sa Dios At patuloy po tayong umawit sumamba sa ating Panginoon. Ayan, purihin ang Diyos for answered prayer. Pasok, pasok po sa finalist para sa gawat galing barangay. Natatanging kagawat ng barangay. Si Consul Orlando Salvador. Ayan, At good morning kapitan, Conce, si kapitan. Ng Santa Clara. Danilo An Anying. Amen. Si, uh, ano ito, di ba? ah uh, Perez. Hmm. Abundant blessings and good health. Ayan, good morning and God bless po, Consul Uh, uh, A uh, Salvador. Uh, Conceal Salvador. Orlando Salvador. May pinadala po ako sa inyong letter. Consul Orlando Salvador. No, praise God. A uh, uh, Jeffrey, pakipalo up mo. Kay Nena de la Cruz ng Ilocos, Ilocos, Ilocos Norte. Okay. Teng, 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 teng. Kailangan meron batingaw. Uh -huh. Ano batingting? Pag ano. Okay. Amen. Kasi pa si Pastor Laura eh tumumbikol pero nakita nyo kahit bikol-bikol siya Mary Joy, ang mahalaga may pagsama ng Espiritu ng Diyos. Kahit Mary Joy kawilan. Ayan. Ay good morning din po sa buhay po ni Lani Marbelia. Maraming Marbelia. Grace Marbelia. Lani Marbelia. May hmm. pangisang Marbelia. Elaine Marbelia. Ah, praise God. Good morning po. Hallelujah. Pagpalaan po ng Diyos. Buong pamilya ng Marcelo and Marbella. Ang mahal Kali na mahal naming anak sa pananampalataya, yes. Rodelisa Grabador. Amen. Ay, uh, Ika nga, hmm. pag kumakyat na tayo sa Baguio, pag kumakyat tayo sa bagyo bababadid. Kaya kumain na lang. <laughs> Amen. Praise God. Ano Good decision. Tamang decision. Amen. God bless you more and more, Bebe. At kaya... Uh, kay Nicole Ramirez, pagpalain na Diyos, lagi siyang protektahan ng banal na dugo ng Jesus. Dahil siya ay nag-board ano na, nag, uh, uh, nag in Jesus' name. At uh, congrats sa kapatid ko, Elaine Marbella, kasama po siya, na na last Sunday. Good morning and God bless you. Congratulations! Praise Ang Lord. Diyos ay suma sa iyo, uh, uh, kapatid na Elaine Marbella. Praise God! Tito na mong ganyan si Grace Marbella. Meron na siyang ano, talagang puhunan, tubo. Ano tawag doon? Yung akay. Praise God. Sarap noon. May akay. mayroon na dala sa Panginoon. Amen, amen. At sumaating lahat ang pagpapala ng Diyos. Sama-sama tayong mawit. Sa ngayon po, meron tayong 86 uh, prayer partners. Sabihin natin prayer partners. Because They are not only viewers. Magandang kundi, umaga. Nakikisa sila sa Palawan. Uh, ayan, province of Palawan. Pagpalain ng lahat ng bukid sa Palawan. Lalo tigit ang yamang bukid at ang balay bukid ng pamilya Bersosa mula sa Princesa uh, prinsesa ng Palawan, Net and uh, Bersosa. Ayan. Amen. Pinagpaalam umaga po kay Sister Edna Cruz de Mesa. Sabi niya, Hello Mars, Mirabelli Galang na Nazareya. Stay tuned and be blessed. Amen. And I agree. Sumayin nyo ang biyaya ng Diyos. Sister Mirabel Galang Nazareya. Amen. Good morning din po sa ating masayahin na Pastor Boyet Pile and Sister Jing Pile. Good morning. Amen. At sumayin nyo ang biyaya ng ating Panginoon. Good morning. Anjo Piang. Good morning and God bless you more and more. Stay tuned po sapagkat maganda po ang ating pag-uusapan. po kayo ha. Ah. mag po kayo. Praise God para uh, tayo'y lumago, lumalim at mapagpala ng Diyos. Hindi, hindi sapat yung uh, mga oras lang, kundi dapat talaga nagtatalaga tayo ng oras sa Diyos. Maricar Carl Johnson ng ating pong uh, Uh, California USA good morning. Pagpalain kayo ng Diyos. Prayer request po, healing po from COVID po sa aming mag-asawa. Oh, Salamat oh, oh, po oh, God, God bless. God. Be healed. Be healed in, the name in Jesus' of name. Jesus, uh, sinasaklawan ko ang operation, ang kapangyarihan yes. kamandag ng COVID-19 sa inyong pamilya. Sa in pangalan Jesus name. ni Jesus. I rebuke it right now in Jesus' in name. In Jesus' name. In Jesus' name. At ang pabor ng Diyos ay sumaiyo Mary Carter Johnson. Amen. Awitan natin ang, ang Diyos. Kumari Shirley Agaman, awitan natin ang ating Diyos. Katapatan mo, O oh Diyos, tunay at dakila. Amen. Praise God. Kumari Shirley, lead mo po ang iyong pamilya sa pag-awit diyan. Hallelujah. Katapatan mo, O oh Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay Sa aking puso Sa aking buhay Papurit pagsambay Iaalay Iaalay Bukas noon, ngayon, magpagkailanman, luwalatiin ka Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay Sa aking puso Sa aking buhay Papurit pagsambay Iaalay Bukas noon ngayon Magpakailanman Luwalatiin ka Panginoon kay buti nyo po <clears throat> Panginoon Kay buti nyo Sa amin Tunay Panginoon Ikaw lamang Ang tangi kong sasambahin, aawitan kita, at pupurihin Panginoon. sa amin. Awitan natin natin Diyos. Aawitan kita at pupuri. Panginoon Kay buti ng Diyos Ika'y buti mo sa, sa Panginoon Panginoon Ika'y buti nyo sa, sa amin Everybody church, for the last time Panginoon Panginoon Ibigay buti nyo sa amin. Napakabuti ng Diyos sa ating lahat. Praise Walang the Lord. God. Christ Christ Praise katulad ng Diyos. Amen. Praise God. Aya. Pastor Lauro, ayan na, kasama din natin ngayon. Sister Lala de la Cruz, ang iyong asawa at mga anak. Good morning and God bless you po. Hallelujah. Hallelujah. The Lord. Pastor, remember may birthday ni Sister Jenica Maglente Rocco. Amen. Praise God. Napakabuti po ng Diyos. Lalaybel bukas. Amen. Nan Nanay Wilma po, birthday Brazil. Brazil. Si Brazil ba yan? Amen. Si Brazil. Si Happy birthday, Nanay Wilma. Brazil bukas. Elaine, ah. kahapon. Kahapon, Elaine Makaling. Good morning and happy birthday. De Caso Anyo Nuevo, Ana. Blessed Friday din po. Tapos si Jen Manawang. Amen. Jennifer Manawang, good morning and God Manawang. bless you. Happy birthday, kahapon. Hi, yung uh, good morning uh, young po, uh, minamahal namin konsihal ng Santa Maria, konsihal Proylan Kagyat. Manaway, pagpalain kayo ng Diyos sa araw na ito, pati ng iyong pamilya. Ayan, Ay, Amen. Praise pagpalain talo, eh. din ng Diyos ang ating Pastor Arnel de la Cruz. Sabi niya, Happy Birthday, Kuya Ari Scorpio. Amen. Amen. Praise God. Good morning po kay Nelia Dilia Okendo. Good morning po, Okendo. Good morning po. Sunday service po, ha? 7, 6.15 in the morning. May prayer request po for baby Gilbert Eugenio. Three months po siya for observation. po'y maghimala sa kanyang Panginoon. Amen. Kay baby Gilbert Eugenio, three months. Walang bagay na mahirap sa Diyos. Ang Diyos natin ay patuloy na naghihimala. Pagpalaan po ng Diyos ang baby uh, uh, Gilbert Eugenio in Jesus' name. Good morning name. po. Good morning. Good morning kay Marie. May kay Marie de la Cruz Lam. Ayan. Ay, good, morning, uh, good Marie morning Lam. Sa iyong, Miss you. Sa iyong money mo. Ayan. Ayan. Ang, mo. Ang mahal at mong money friend, mo. Best friend namin, mm. si Manuel Lam. Ayan. Masaga ng biyayan, sumayin nyo sa inyong mga Kasama anak. Kasama natin si Marie. At Amen. Saka si Pastora Jile si Clemente, si good morning niya. din po. Amen. Sumayin nyo ang masaganang ng biyayan ng ating Panginoon. Take it away, Pastor Lauro. Come on. Okay, are you ready? Amen. Ayan, handa na po okay, ba kayo yung tanungin, sa Pastor Lauro? pagbubulay ng salita ng Diyos? Amen, amen. Ayan. Okay, tayo po ay magbulay ng salita ng Diyos. At timbuksan ang ating mga banal na kasulatan dito sa Luke chapter 12. Ayan. Luke 12. Luke chapter 12, verse 34, uh, verse 54 rather. Luke 12:54 to 59. Ayan. Luke 12:54 to 59. Amen. Praise God. Ayan. Atin pong basahin, mga kapatid. Sinabi rin ni Jesus sa mga tao, kapag nakita ninyong makapal ang ulap, sa kanluran, sinasabi ninyong uulan at gayon nga ang nangyayari. At kung umiihip ang hanging timog ay sinasabi ninyong iinit at nagkakagayon nga. Mm. Mga mapagpaimbabaw, marunong kayong bumasa ng palatandaan sa lupa't sa langit. Bakit hindi ninyo mabasa ang mga tanda ng kasalukuyang panahon? Bakit hindi niyo mapagpasyahan kung alin ang matuwid? kapag isinakdal ka sa hukuman, makipagayos ka sa, nags sa nagsakdal <coughs> habang may panahon pa. Amen. Baka kalad ka rin kanya sa hukuman at ibigay ka sa huk ng hukom sa tanod at ibilanggo ka naman ito. Sinasabi ko sa inyo, hindi ka makakalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang sintimo. Mga kapatid na minamahal sa Panginoon, ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat sa Diyos, bago natin ang Panginoon. Salamat po Panginoon. Kaya mga kapatid, ang ating pong pag-uusapan sa umagang ito ay ang patungkol sa kahalagahan ng pagkilala at sigasig. The importance of discernment and Ayun, diligence. Beti, ang ganda niyan. The importance of discernment, discernment and at di diligence. diligence. Ayun, sa sipa, Tagalog pa, Sigasig. Ang diligence, sikap, or sigasig. Hmm. Ang discernment naman po ay uh, pagkakilala o kaya meron kang uh, kakayahang kilalanin o may kakayahan kang kumilala, mm -hmm. lalo tigit sa mga kapanahonan. Ayan po, mga kapatid na minamahal sa Panginoon. Bago ko po bigyan ng insight itong ating paksa ngayong umaga, ang kahalagahan ng discernment of and uh, diligence. Ito po ang tanong. No. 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 no, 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 no. no. Ayan. Kung may papalapit na mahalagang okasyon. Okay, o, o nyo. Kung may papalapit na mahalagang okasyon o selebrasyon sa inyong buhay, yes. Ano po itong mahalagang okasyon na ito? Kung may papalapit kayong... Event. Event. Ayan. Okasyon. Okasyon. Selebrasyon. Mahalagang selebrasyon. Mm. malaga okasyon. Ano po ito? Ayan. Praise God. Praise God. Amen. Baka ang iba, eh ano eh, ano? yung death anniversary, baka meron silang ganon. Ano yan, sa personal o sa family? Oo, oh, nga sa family, sa personal, lahat. Kung iyong inaakala ninyong paparating na okasyon okay sumagot si Sister Grace Marbella kasal, kasal. sagot ni Sister Lala de la Cruz birthday, birthday. sagot ni Lim may Guevan birthday Naku, sunod sunod marami tayong kakainan <laughs> praise God Tinginan sagot ko ni Brother Ramiro Acosta my birthday po happy birthday hmm. Emily Adam Ayubal, second Sunday po. Ayun, General Assembly. Praise God, sana all. Sagot ni Sister Lala de la Cruz, wedding anniversary. Sagot ni Evelyn Lanyuan, hallelujah. Kasal, ano, ayan, kasal po. Sagot po ni De ano, birthday po. Christmas, sagot ni Jeffrey D Ala, Talagang yeah. si Jeffrey, ah, conception talagang love niya, Christmas talaga, saka New Year. At sabi po ni Sister Lala de la Cruz, spiritual birthday. Sabi ni Brother Andrew Kanto birthday. Happy birthday! Happy birthday! Sabi po ni Sister Lala, Christmas. Merry Christmas! Sabi ni Sister Lala de la Cruz, New Year. Happy New Year! Sagot ni Sister Edna Cruz de Mesa, Christmas. Shirley Solagon, Christian birthday. Cecil Lucero, anniversary po ng church. Nang TRL po. Kala ko anniversary ng wedding. Sagot po ni De Castro and Yonuevo. Church anniversary po. Amen. Feliz wow. Feliz Marshall. Christmas and New Year po. Sagot ni Sister Linda Ramos lam. Spiritual birthday. Edna Elibaran. Happy birthday. Elizabethan, Happy birthday. Sagot ni Pastor Arnold de la Cruz. Nasasabik siya sa ganap sa event ng TRL Caloocan. First anniversary. Kailan ba to? at pagpalain ng Diyos. Ang sagot ni Sister Nelia Okendo. Birthday po. Sagot ang kumaring uh, a Angeles. Birthday po. Happy birthday. Wilma Brazil. Birthday po kasi Binidyan ka pa ni Lord ng buhay. Amen. Happy birthday, Coronelia Escueta. Sagot po ni Trudy Jen Buyans. Vians, Rudy Vians. Ang sagot niya ay Christmas and Happy New Year. Sagot ni Pastor Boyet. Pili, Christian Birthday. Sagot ni Martes de Los Santos Ignacio. Christmas at at JCTRL. Anniversary! Sagot po ni Pastor Edward uh, Boyet, boy at pilit Tristan Ayun Sagot po ni Kumari Shirley Bora Ang gawain po ng Panginoon Yun po ang malaga sa akin tuwing linggo Pangalawa lang ang Pasko At bagong taon Talagang Praise born siya dahil sama-sama kaming Pabila. Amen. Sagot po ni Sister Wilma Brazil. Spiritual birthday at new year. Sagot ni Nanay Emma Centino. Happy birthday. Sagot ni Marley Rose Gubot, Christmas and new year po. Amen. Sagot ni Leonora Meneses. Birthday po. Amen. Praise, Praise God. Lord. Uh, Pastora Rubi. Hallelujah. Ang bibilis nilang sumagot. Amen. Na. Amen. Amen, Grabe. amen. Sagot din po ni Pastora Jelay Clemente. Spiritual birthday po. Sa August 28. August. August mm -hmm. ang bihaya. Lalo, kaya Pastora Ruby tanong ko 'yan kasi uh, may gustong iparating ang Panginoon. Mm. Alam mo kung merong kang inaasahan mm. o paparating na ma mahalagang okasyon sa buhay mo, sa pamilya mo o sa mga pangyayari sa buhay natin. Kung kuno ay paparating, ay merong gustong ipahiwatig. Jessica, palt sa iyo, ano yung pinakamahalaga na ano mo na yung papadating sa buhay mo na event or okasyon hmm. na inaari hmm. mo Hindi mahalaga. na sa buhay natin sa, sa, family. sa family o sa mga mahalagang pangyayari na talagang memorable talaga sa iyo. Si Sister Neng Doremo ng Bahrain, my birthday and spiritual birthday. Okay. Marami yes, nagsabi God. ng happy birthday. Iba nga naman pag, pag, kasi na pag birthday. Pag pagka, kasi hindi naman mahalagang okay. okasyon yung sinasay yung inaasahan natin darating. Si Sister eh, Grace Korminal, ang sagot po niya ay wedding anniversary nila mm -hmm. ni Randy. Diyos ko po. Uh, si Ramiro Acosta, to serve God. Amen. Uh, <laughs> God the right. Okay, Praise God. Uh, ano nga po ba ang itinuturo ng Panginoon mm -hmm. dito sa ating tekstong binasa? Pastora Ruby, mm. tanong na, tanongin kita, ano ba ayong masesense mo kapag meron kang mahalagang okasyon, okasyon na ipagdiriwang, ano po, ano ang nasa isip mo bago dumating yung okasyon yun? Paganda. Pagandaan ko. Ha? Ah? Pagandaan ko. Uh -huh. So, ibig sabihin, meron kang preparasyon. Yes, preparasyon. Ano man mahalagang okasyon o mangyayaring para, pararating, eh, ang ang motivation yan yung preparation eh excited sabi ni brother oh, Ramiro Acosta oh, oh. preparation ayan sagutin ni sister Linda Ramos Lam opening of the church daughter mm -hmm. daughter church sagutin dag ni John Michael Elnas dagdag kaarawan po at mm -hmm. July solano ng Quezon City obrero ang akin po ay yung, yung tumanggap ako ng mabuting balita. Okay. Praise God. Yung, yung inaasahan mong may darati, da, naman talaga, birthday, ano? Kahit yes, eh, yes. hindi ka namamatay, lagi ka magbe-birthday eh. Minsan nga, Pastora Ruby, patay na yung tao, pinaghahanda pa eh. Mm -hmm. ng, ng birthday. Kung baga, happy birthday in heaven. Oo. oo. Ah, kasi yung, kaya ko tinatanong yung okasyon, mga kapatid, kasi, ang, ang mindset kasi natin, kung mahalaga sa'yo yon, bago dumating, talagang merong ano merong preparation na mangyayari at magaganap sabi ni Jessica Paul uh -huh. yung pinakaabangan rapture kapag kinuha na tayo ni Lord sa pamilya birthday ng asawa ko at anniversary namin uh -huh. amen kasi yun lang ba yun lang kasi First talaga kami ano ang sagot niya ay puro puso ho uh -huh. alam niyo po uh, madalang po pero ako meron ako nabalitaan pastora Rubin. ang pastora Robbie si Elizabeth ang sagot niya general assembly po uh -huh. Amen. Praise God. Okay. Meron akong nabalita. Ayaw kung nakabalita ka na ito, Pastora Ruby. Yung may taong ang pinaghahandaan niya na iyong kamatayan na darating sa kanya. Mm. Kasi buhay pa siya, lalo sa mga mayayam, buhay pa siya, alam niya na kung saan siya i i i ililibing. Nakita niya na iyong pancho niya eh. Buhay pa siya, nakita niya na yung Amerikanang isusot niya pag namatay. At alam niya na rin kung ano yung ataol na kaniyang pagsisidlan. Ang sagot din sag, ni ang sagot si Cyril Estrada at Marites de los Santos Ignacio. Ang sagot nila ay second coming of Jesus at sa wedding kay Lord Jesus. Oh, maganda yan, Pastora Ruby. Amen. Oh, ah, ayan, kaya at si G Adorna ng Santa Rosa Laguna ay kasama po natin sa magandang umagang ito. Ayan, okay, praise the Lord. God. Okay. Meron naman mga nanay mm. na... Oh, pa may pasukan ngayon. Oo, oh, may mga nanay naman, alam na alam nila na pasukan, ay hindi pa dumarating yung araw ng pasukan, nagpre-prepare na sila ng gamit ng kanilang anak, mm -hmm. ng kanilang uniforme. Eh. Oh, At oh. meron naman mga eskwelahan, Aba, ay nakahanda na iyong eskwelahan na papasukan ng mga bata. So, ibig sabihin, anumang mga bagay na mangyayaring inaasahan natin, madalas pinaghahandaan natin Amen. yan. Yun nga sanggul eh, naglilihi pa lang eh, meron ng inihandang damit-damitan <coughs> ang mga bata eh. Sabi ni Pastor Arnold de la Cruz, yes po, kaya meron funeral plan insurance. May tao din po ngayon po lang, ngayon pa lang nakahanda na ang last will oo, and testament. Oo. Amen. Thank Kasi, you very much kay John Michael L. So padala ng 75 stars. Yung ano, yung kamatayan. Sa kabila na alam na alam naman natin ang tao mamamatay, pero hindi sila nag-pre-prepare. Mm -hmm. At ang masakit, ang pinagahandaan lang, yung pagbuburulan ng, ng katawan o paglalagakan ng katawan. Eh, pero yung kaluluwa, parang walang preparation, Pastora Ruby. Kung saan nila ilalagak ito eh. Kaya ako tinatanong ang, ang ang mga okasyon kasi diyan minsan o diyan madalas na pag-uusapan ang preparation, ang kasal. just mm. Diyos ko, merong isang taong pa ikakasal pero nagpapasimula ng magprepara. Well, amen, amen. Bakit? Kasi kung mahalaga sa inyo yung okasyon na yon, mahaba pa ang panahon pinaghahandaan <laughs> nyo na. Amen. Amen? Amen. Kaya hindi tayo nakokote in the act. Ay may mga, may mga tao po kasing parang pabaya ano, sa mga mahalagang occasion. Lalo tigit, may ugaling ugali ng mga tao. Kung kailan due date, sakalang maghahanap ng pambayad. No? Amen. Sabi ni Sister Jessica Paul, ang last will and testament ko sa mga anak ko yung Bible, yung Word of God. Si Nanette Sabido, good morning din po. At si Arlene, Sister Arlene, dyan sa Baya Lorena Husay, good morning po. Amen. Ayan, pag-uusapan natin God. ngayong umaga as a Christian. Oh. Bilang Kristiyano, bilang born again. Ano ba po ang preparation na dapat po nating ipaghanda sa isang napakalaking okasyon na magaganap sa buhay po natin? Ngayon, Balikan po natin yung ating tekstong binasa. Luke 12. Luke 12. Mm. Verse 54 to 59. Ayan. Tingnan natin mga kapatid. Dito po sa tekstong ating binasa, dalawang bagay po ang binibigyan dito ng diin ng Panginoon na ang pawang napakahalaga sa buhay po natin bilang mga mananampalataya. Actually po, Pastora Ruby, hindi tayo nag-aaral ng salita ng Diyos para dumami ang kalaman. Tatandaan natin na ang pag-aaral ng salita ng Diyos, it is a matter of preparation. Mm -hmm. Ito ay isang bagay ng paghahanda. Okay, sabi dito sa ating binasa. Sinabi rin ni Jesus sa mga tao, kapag nakita ninyong makapal ang ulap sa kanluran, sinasabi ninyong uulan, at ngayon nga ang nangyayari. At kung umiihip ang hangin timog, ay sinasabi ninyong iinit, at nagkakagayon nga. Mga mapagpaimbabaw. Ang Hala? sabi ni Lord, mga mapagpaimbabaw, mga hipokrito kayo, uh -huh. sabi. Marunong kayong bumasa ng palatandaan sa lupat sa langit. Bakit hindi nyo mabasa ang tanda ng kasalukuyang panahon? Ano kaya yung kasalukuyang panahon na nagaganap sa panahon ni Jesus Christ na hindi mabasa nitong mga taong ito? Sabi niya, mga mapagpaimbabaw kayo. Nababasa niyo ang tanda sa langit pero ang tanda dito sa kasalukuyan hindi niyo mabasa. Ang tanong mga kapatid, bakit binabanggit niya yung panahon? Alam niyo po mga kapatid, si Jesus, para para siya makapagturo at, ma, at maintindihan natin ang kanyang pagtuturo katulad dito. Si Lord po <coughs> nagturo ng dalawang bagay. Uh -huh. Para para mailarawan niya kung ano ang dapat gawin nitong mga taong nakikinig ng salita ng Diyos lalo't higit sa ating kapanahunan. Hindi tayo Bible study ng Bible study para dumami ang ating kaalaman at para sabihin natin tayo ay malago o umuunlad o lumalago ay ang ating espiritual. Dito po sa ating tekstong binasa, meron pong mahalagang bagay na itinuturo ang Panginoon. Ito ay patungkol sa panahon. sa uh, Pagdating sa panahon, may itinuturo ang Panginoon. At ito po ay nagpapatungkol doon sa discernment. Sabi ni Lord, ang husay niyong magbasa, ang husay niyong kumilala sa mga tanda sa langit pag sinabing o. Pag nakita yung madilim ang langit, sasabihin niyong o ulan. Nagkakatotoo nga. Pag sinabi niyo ikang umiihip ang amihang hangin, iinit, nagkakagayon nga. Anong ibig kong sabihin? Anong si ibig sabihin ni Lord? Pinatutungkulan niya dito ang panahon. No? panahon ng tag-ulan at panahon ng tag-init. Now brothers and sisters, sabi ni Lord, huwag kayong maging hipokrito. Mm -hmm. Kung marunong kayong bumasa, kung marunong kayong mag-discern ng pan ng panahon, kung ano yung panahon meron, dapat madiscern n'yo rin kung ano yung kasulukuyang takda ng uh, tanda ng panahon ngayon. Naalala ko Pastora Ruby, ang aking tatay nung nabubuhay pa at ako noon ay nagbibinata. Ang, ang bahay kasi namin po ay nasa tabi ng ilog. Ang ginagawa ng tatay ko, pagka pumatak ang unang ulan sa buwan ng Mayo, kung tawagin yun, agwa de Mayo eh. Mm -hmm. Yung Agua de Mayo yan, yan ang palatandaan ng tatay ko na malapit nang dumating ang tag-ulan. Ayan natural pag nagbadya na iyong pag nagbadya na iyong panahon ng tag-ulan bago pa dumating ang malalakas na ulan, bago pa dumating ang malalakas na hangin, o dumating yung malalakas na bagyo, ang ginagawa ng aking tatay, iyong mga poste ng aming bahay ay tinatali na. Nagpe-prepared na. Pini-prepared na iyong bahay namin sa posibleng may malakas na hangin o ulan o bagyo ang dumating, uh -huh. naka-prepare na yung bahay namin sa mga hindi inaasahang pangyayari. Kasi yung pong ang ibig sabihin niyan preparation. It it talks about preparation, mga kapatid, Pinaghahandaan na. Napakahirap kasi kung kailan malakas ang ulan, kung kailan malakas ang hangin, kung kailan may bagyo. Doon palang Mm -hmm. Nagkakandara pa kung papanong bibigyan ng pabigat iyong mga bubong. Hindi listo uh, eh. Kaila doon lang lilinisin yung mga kanal na nagbabara. Yung mga gutter. yung mga gutter. Uh -uh. Kasi nung unang panahon, hindi ka mukha kasi sa panahon natin ngayon, mga building na ang bahay eh. Sa, lumang pan sa mga panahon nung dati, ang mga bahay lang man, ang bubong pawid. Ngayon kasi yero na eh. Noon pawid lang. Kaya pag pawid lang, mad madaling hiklatin yan, madaling uh, bakbakin yan ng malakas na hangin. Kaya ang mga tao noon, pag nakita ng pumatak ng ulan, ibig sabihin magtatagulan na preparation. Binabanggit ni Lord yung tungkol sa pagbasa ng panahon para, mai, para maipaunawa, maipaalala sa mga tao yung kung paano niyong pinaghahandaan yung mga panahon na darating. Dapat nabasa ninyo yung panahon sa kasalukuyan, yung tanda sa kasalukuyan. Mm -hmm. Hindi nila mabasa. Kaya, uh, ang gusto ipakita dito ng Panginoon, mag-ingat kayo sa inyong dal pagiging dullness. Beware of being spiritual dullness. Mapurol. mapurol yung mahinang umintindi. Dalawa po yun. Yung isa naman yung lawsuit. Yung, pag, uh, yung asunto. Pag ikaw, ikaw inasunto, sabing ganon, pag ikaw ay kayo may nagsakdal sa iyo, huwag mo nang hintayin makarating kayo sa korte. Makipagkasundo mm. na kaagad kayo para hindi na kayo umabot sa mabibilanggo kayo. Amen. Sabi ni Lord, kasi pagka pinabayaan mong kayo ay makarating pa sa korte, aba ay tiyak na mahahatulan ka at pag nakulong ka, ay hindi ka makalalabas doon hanggang sa hindi mo nababayaran iyong pagkakahabla sa iyo. Amen. So, dalawang bagay po. Ang ibig sabihin ni Lord, the importance of discernment and diligence. Pag ikaw ay may kaso, isinakdal ka, sik sikapin mo, maging mga sigasig ka, Amen. na makipagkasundo ka agad para Amen. hindi nyo na pag-usapan sa husgado. Kung meron naman ikang panahon na darating, maging handa ka, maging prepare ka, kasi baka mamaya, kapag dumating na iyong araw na iyon, doon ka palang maghahanda, ay huli na po ang lahat. Heart. Hallelujah. Amen? Amen. Kaya sabi ni Lord, kung marunong kayong bumasa ng tanda ng panahon, dapat maintindihan ninyo at mabasa ninyo ang alin. Iyong Miseya na hinihintay ninyo nandyan na. Amen. So, ibig sabihin ni Lord, akong Miseyas na ito na ipinangako ng Diyos na magliligtas sa inyo, dumating na, hindi nyo nababasa. Hallelujah. At dahil sa hindi nyo nababasa, wala kayong preparasyon na ginagawa. Iyon ang sabi ni Lord. Kaya, napaka-importante po, yung discernment. Baka aralan tayo ng aralan ng Bible. Malapit nang dumating si Kristo, you are not ready. Ay nako, mga kapatid. Kaya binabanggit yung dalawang bagay, yung tungkol sa wither at saka sa lawsuit, kasi may gustong ipakita ang Panginoon. Nagtuturo ang Panginoon para itong ito kasi panahon, ang ibig sabihin yan ay preparation. Pag tag-araw na, ano ba ang dapat nating ilabas, ihanda yung ating mga nilabahan, ilabas na natin, yung mga palay, ibilad na natin ka kasi tag-araw, sumasapit na ang tag-araw. Kaya ano ba yung dapat nating i-prepare pagdating ng tag-araw? Ano ba ang dapat nating ihanda pagdating ng tag, tag-ulan? So itong, itong panahon po, nagpapatungkol po yung sa preparation. Amen. Iyon naman pong lawsuit, iyon po ay nagpapatungkol sa reconciliation. Tayo pong lahat ay guilty sa kasalanan. Darating po ang hukom, ang walang iba kundi si Jesus. Kaya kung hindi pa ho dumarating yung hukom, makipag reconcile ka na sa Diyos. At ang tanging reconciliation, makikipag-reconcile tayo sa Diyos, the good news about salvation. Amen. Kapatid, we are all guilty about sin. Alam natin na merong hukom na darating upang hatulan ang salibutang ito. Amen. Bago dumating yung, judge, yung hukom na yon, yung judge na yon, ayusin mo na ang buhay mo, makipagkasundo ka na, baka dumating yung hukom, mahatulan ka at pag ka, walang katapusang pagdurusa. Hallelujah. Amin po Amen. kaya mga kapatid ito po ang gustong ituro ng Panginoon sa ating buhay kaya habang tayo po ay nag-aaral ng salita ng Diyos ang ibig sabihin niya yan, preparation for the second coming of Jesus Christ. Amen. Amen. And secondly, reconciliation before the coming of judge that is no other than Jesus Christ. Amen po. Kaya iyon po ang kahalagahan ng pag-aaral. Ang Diyos po nagtuturo sa atin sa pamamagitan ng Bible. Ngayon po mga kapatid, ikaw na mga nanlamig, nanlupaypay, paano mo ang paghahandaan ang second coming ni Jesus Christ? Kasi sabi po ng Bible in 1 John chapter 2 In 1 John chapter 2, verse 28 to 29. Ito po ang ating mababasa. Ayan. Sabi sa verse First 28. John, wait, to 28 to 29. Chap, ber, uh, okay. Sabi sa verse 28, Pastora Ruby. Mm. Kaya nga mga anak, manatili kayo sa Kanya upang maging panatag ang ating loob sa muling pagparito niya at hindi tayo mahiya sa Kanya sa araw na yaon. Kung alam ninyong si Kristo'y matuwid, dapat din ninyong malaman na ang bawat gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos. Amen. Hindi po lingit sa atin, mga kapatid, na si Kristo ay muling babalik. At sa kanyang muling pagbabalik, hindi po siya tagapagligtas ng sanlibutan, hindi katulad ngayon. Siya po ay isang hukong sa kanyang muling pagbabalik. Hallelujah. Pero sa mga Kristiyano, may isa pang kaligtasan na gustong gawin ang Panginoon sa second coming. Nung unang pagpunta niya dito sa kanyang pagkakatawan tao, ang unang iniligtas niya sa atin ay walang iba kundi ang ating kaluluwa. Amen. Sa second coming, ang ililigtas ng Panginoon sa second coming, kung ligtas ka na, kung born again ka na, yung ating katawan. Mm -hmm. Gagawin niya itong katawang hindi na nabubulok. Amen. Pero sa mga hindi pa nananampalataya, sa hindi pa mga nabuborn again, siya po ay darating sa mundo parang isang hukom ay hindi para, isang hukom na ang layunin ay hatulan ang lahat ng masasama at laat ang sanlibutan ito. Amen. Nais ko pong basahin sa inyo itong isang ta uh, mga talata sa Bible regarding po sa paghuhukom. Okay, basahin po natin sandali. Kaya wag po kayong maniwala do sa mga pastor na walang paghuhukom na gagawin ang Diyos sa mundong ito. Wag po kayong maniwala doon. Ay eh, nililibang lang kayo noon para mahatulan tayo. Ito ho, babasahin ko po sa inyo. Isa sa pinagahandaan ng Kristiyano yung second coming of Jesus Christ. Amen. Kasi sabi ni Lord, nababasa nyo yung mga tanda sa langit at sa lupa pero yung tanda ng kasalukuyang panahon ano yung tanda na iyong tanda ay naririyan sa kanila na iyong Jesus, iyong Meseyang kanilang hinihintay nasa harapan na nila, hindi pa nila ma-discern. Mm hindi -hmm. pa nila makilala na iyong kapanahonan pa na nila, dumating na iyong Meseyang hinihintay nila mula pa sa Old Testament, hindi nila ma-discern. Bakit? Gumagawa na siya ng mga himala, ng mga kapangyarihan, nagpapadilat ng bulag, bulag. nagpapala naglalakad patay, bumubuhay ng mga patay na apat na araw na, nagpapakain ng, ng libu-libong oh. tinapay, ay, libu tao sa limang pirasong tinapay, nagpapakain. Nakikita nila na iyon sa kanilang mata, hindi nila ma-discern na ito palang gumagawang ito ay yung misiya na pala na hindi nila nababasa. Hallelujah. Kaya sabi ni Lord, ang poporol naman ninyo pagdating sa spiritual matter, ang guho sa ilang ninyo sa mga physical matter. Pero pagdating sa spiritual, ang bobobo nyo, sabi ni Lord. <coughs> eh, Pinagsabihan mo mga, mga, mga hipokrito. Kaya kapatid, ang pagiging kristyano mo, ay hindi ka dapat eh, mapurol. Oh, mahina siya. Ang sinabing dullness. Babagal, ano, mabagal umunawa. Ibig sabihin, si Jesus Christ ang original ng bobo? Oo, hindi, hindi si God doon. Hindi. Si Jesus Christ, <laughs> ha, sabi ni Lord, mga mapagpaimbabaw, Christ, yeah. oh. mga mapupurol. Walang sa sasalita si Lord na maanghang? Oo, oh, oo. Oh. Eh, hindi lang yun. Gusto mo, itataw pa niyan ang mga tindahan mo eh. Pag, Nagagalit pag, ano, pag nagkamali ka siya. ka eh. Oo. oo. Kaya yung nasasabing, ay, kayong mga LGBT, hindi kayo parurusahan ng Diyos. Ano ka? Hindi totoo yun, mga pastor na gano'n. Nag, uh, ano, taro, binobola yung mga... Hindi, ah, think, na yung oh, word oh, of God. Oh, Kinocompromise yung word of God. Ito ho, ah uh, once and for all, tayo po mga LGBT, sinasamo na ka sarili ko. Hindi po galit sa inyo ang Diyos. Yon, yun ang malinaw. Hindi galit ang Diyos sa inyo okay. dahil gusto ni Lord mabago kayo sa ganyang kalalagayan. Dahil pag hindi kayo nabago, mm. santo sa aabutin nyo ang, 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 ang destruction, ang kahatulan sa mundong ito. Dahil ang Diyos ayaw niyang may mapahamak sino man o isa man sa atin. Basahin ko lang, allow me to read this biblically. Uh, Sabi dito, 2 Peter chapter 3, verse 1 to 9. Mga minamahal, ito ang ikalawang sulat ko sa inyo. Sa dalawang sulat na ito ay sinikap kong ipaalala sa inyo ang ilang bagay upang gisingin sa inyo ang malinis na kaisipan, malinis ka kaisipan. Verse 2. Ang hangad ko'y manariwang lagi sa inyong gunita, ang mga pangungusap ng mga banal na propeta noong una at ang utos na ibinigay ng Panginoon at tagapagligtas sa pamamagitan ng mga apostol na sinugo sa inyo. Una sa lahat, dapat ninyong malaman sa mga huling araw ay lilibakin kayo at pagtatawanan ng mga taong namumuhay ayon sa kanilang mahahalay na pita sasabihin nila si Kristo'y nangakong darating, hindi ba? Nasaan siya ngayon? Inabot na ng kamatayan ang ating mga magulang, ngunit wala pa rin pagbabago buhat ng lalangin na ang mundong ito. Walang halaga sa kanila ang katotohanan ang langit at lupay. Nilikha ng Diyos sa bisa ng kanyang salita. nilika ang lupa buhat sa tubig at sa gitna ng tubig. Sa pamamagitan ng tubig ng malaking baha, ginunaw ang unang daigdig. Sabisa rin ng salitang ito na nanatili ang langit at lupa upang tupukin sa apoy pagdating ng araw ng paghuhukom at pagpaparusa sa masasama. May darating pong paghuhukom, parurusahan ang mundong ito sa pamamagitan ng apoy, ire-renovate at, at parurusahan yung mga taong masasama. Ngunit huwag ninyong kalilimutan ito, mga minamahal sa Panginoon. Ang isang araw ay isang libong taon at ang isang libong taon ay isang araw lamang sa Diyos. Ang Panginoon na hindi nagpapabaya sa kanyang pangako tulad ng inaakala ng ilan, hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo, binibigyan niya ng pagkakataon ang lahat ng makapagsisi at, at loob sa Diyos Amen. sapagkat at hindi niya nais na kayo'y mapahamak. Mapahama. Mapapahamak tayo pag hindi tayo nagbago, pag hindi tayo nakipagkasundo sa Diyos. Kasi pag, kaya yung lawsuit na yon, binigyan din ng Panginoon dahil tayo namang lahat sa totoo lang, we are all guilty about sin. Kaya sabi po ng Bible, Romans 6.23, For the wages of sin, of sin is, is death. death, but the gift of God is eternal, eternal life, life through Christ Jesus. Bago po dumating ang hukom, makipagkasundo na tayo sa Diyos ngayon. Amen. At ang pakikipagkasundo natin sa Diyos ngayon ay ang mensahe ng mabuting balita na nagliligtas ng ating kaluluwa Amen. sa apoy ng impyerno. Praise God. Kaya yung second coming ni Lord, nagbabadya na na malapit nang dumating. Parang panahon na pagdarating na ang tag-ulan, nagpapatak-patak na paunti-unti ang ulan. Hallelujah. Ang tanda po ng muling pagbabalik ni Kristo, nakikita na po sa atin kapanahonan. E yung binabanggit niya sa Matthew chapter 24, nagkakaroon ng digmaan sa kapwa-bansa mag-aaway-away, magkakaroon po ng lindol sa iba't ibang panig, magkakaroon po ng tagutom. Kapag yan nakita nyo nang nangyayari, mala, ah, nagsisimula na ang, ang mga tanda ng muli niyang pagbabalik. Ngunit huwag kayong mabalisa, kinakailangan mangyari ang lahat ng bagay na ito para pasimula pa, pasimula pa lamang ito, ngunit hindi po ito ang wakas pa. Amen. Amen. Kaya mga kapatid, ang pag-aaral natin ng salita ng Diyos, hindi lamang para dumami ang kaalaman, hindi lamang para mag ang ating spiritual life, kundi pinaghahandaan natin ang dalawang bagay na mangyayari sa Amen. ating buhay, dahil kung mahalaga sa atin ang pagbabalik ni Kristo, paghandaan mo na ngayon pa lamang. Amen. Kung tayo ay kung may paghatol ang Diyos na gagawin sa mundong ito, ngayon pa lang, makipagkasundo na Praise tayo God. sa Diyos dahil tayong lahat ay guilty sa kasalanan. Amen. Mapapawalang sala ka lamang kapag napakinggan mo, naunawaan mo, sinampalatayanan mo ang mabuting balita tungkol Lord. kay Kristo. Yun lamang gospel. po mga kapatid, pagpalain yes, tayo God. ng kung may kapal. Hallelujah. <coughs> Purihin ang Diyos, Pastor. Praise ano? the Lord. Kung baga, e ba paano, Pastor, yung mga nag-backslide? Ayun nga, yun, kaya ang Lord, nagbibigay na mga katuruan karala, mga aral para tayo ay gisingin mm -hmm. para tayo magising kaya kayong mga pa-backslide backslide kayo kayong mga pahina-hina sa pananampalataya dahil sa natisod kayo dahil sa kakahirapan ng buhay sa mundo dahil sa hinarap nyo ang mga ang mga paghahanap buhay na wala na kayong palang sa Diyos kapatid baka maabutan ka sa muli pagbabalik kawawa ka sa mundong ito Hallelujah. iyon po ang totoo praise God praise you Jesus eh pa paano pastor yung ano, diba sabi pinapalaganap na ang salita ng Diyos kahit saan pumasok lang sa akin ito. Dahil nga talagang uh, wala na may kakatwiran ang tao na Panginoon di kami nakasama uh, sa pag mo kasi nga kami ay uh, barang busy sa pagtatrabaho. Yung bang pangangaral ang salita ng Diyos, alimbawa sa palengke, maraming tao pastor. Ay, wala ano ba, namang, ano ba standing natin? Wala yan? naman problema Pastora Ruby doon. At least eh at least na naipapangaral hmm. ang salita ng Diyos kahit sa anong lugar kahit sa anong panahon. Kung ang kung ang iisipin natin, at least may nangangaral kaysa naman sa wala. Uh -huh. Pero sa isang banda, ay pananagutan po natin 'yon bilang mangangaral ng salita ng Diyos. Wag sabi kasi ng Panginoon, wag nating ibigay ang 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 banal sa mga aso huwag nating ibigay yung perlas sa mga baboy. Mm. Ang ibig sabihin, yung, yung, perlas at saka yung, yung banal na bagay, huwag natin itong basta-bastang ibabahagi, ihahagis doon sa mga asot, mga baboy. Na pag sinabing asot, baboy, ganito po yon. Meron po silang kalikasan. Ang baboy at aso, may kalikasan. Kaya ito po, ano kalikasan ng aso? Na ang kanyang kinain, pag isinukan niya, kakainin niya muli. So ibig sabihin yung banal, ito po ay nagpapatungkol sa word of god. Iyong baboy naman ay linisin mo ng, li li paliguan mo man ang paliguan daw ang baboy. Ano ho? Uh -huh. Dahil sa kanyang kalikasan, hahanapin niya pa rin ang pusali at maglulublob. Yung perlas at banal na bagay, yung po ay nagpapatungkol sa Word of God. Huwag tayong basta itsa lang ng itsa ng perlas at icha ng icha ng mga hagis ng hagis sa mga, um, sa mga hindi pahalagahan ang Word of God. Ay, pero mo nangangaral na ka, wala naman umiintindi sa'yo, wala naman nakikinig sa'yo. Parang lumalabas, hagis ka lang ng hagis ng banal na bagay sa aso, hagis hagis ka lang ng hagis ng perla sa baboy, hindi naman nila papansinin, yoyurakan lang din daw iyon. O babalingan ka lang daw ng aso pagka hinagisan mo ng banal na bagay. Sa isang banda, ganito ho. Ay at least may nangangaral. Di ko nga kayang gawin yun eh. Uh -huh. ay, ba't ko naman sila sasansalahin? Pero doon po sa mga gumagawa ng ganon, wag po nating kalilimutan. Meron po tayong pananagutan dyan. Wag, ang salita ng Diyos ay powerful, makapangyarihan. Pero kung ipinapangaral natin ito na tila baga walang power, walang kapangyarihan, may pananagutan po o tayo diyan Pastor, di ba, meron ding ano, meron ding sabi sa Bible na darating talaga ang panahon na ang mga mananampalataya ay parabagang tatalikuran nila yung tamang aral at ang kanilang, uh, ang kanilang aharapin yung mga aral na Mga bulaang aral. Mga ay, nagpapakiliti ng kanilang oh, oh. Spirit, Ay oh. para lamang makiliti ka sa pangangaral, sa, yung mga audience niya, yung mga listener niya. Kaya para lang makiliti, sasang-ayunan niya kung anong klaseng buhay meron sila. Hindi ang pangangaral po ng salita ng Diyos, ang dating po niyan ay mabago ang isang tao kung anuman ang kanyang maling kalalagayan sa buhay. Hindi po ako against, hindi po ako galit sa mga LGBT. Ganon din po ang Diyos. Kaya po hindi pa ho hanggang ngayon hindi po siya bumabalik dahil binibigyan tayo ng pagkakataon na makapagbagong buhay para sa muli niyang pagbabalik. Maabutan po tayong pinaghandaan natin ang kanyang pagbabalik sa pamagitan ng isang matuwid na pamumuhay. Hindi tayo magiging matuwid, hindi tayo magkakaroon ng isang matuwid na pamumuhay kung hindi tayo tuturuan ng salita ng Diyos. Kung ako ang salita ng Diyos itinuturo at kinukonsente ng salita ng Diyos yung klase ng buhay na hindi hindi ka lugod sa Panginoon. Bula ang propeta, bula ang guru, bula ang mga ngaral po yan. Kung sasabihin naman na naganap na ang second coming ni Jesus Christ, hindi pa ho nangyayari. Huwag po kayong maniwala doon. Iyong nangyari po nung AD 70 na sinira yung templo ng Jerusalem, hindi pa ho yun ang second coming ni Jesus Christ. Kaya nasira po yun para matapos ipakita sa atin, tapos na ang, ang, ang low dispensation at ang papalit na ay grace dispensation. Yung po ang palatandaan nung sinira yung templo sa Jerusalem nung AD 70. Yung po ang signs na natapos na ang law dispensation. Ito yung batas na ibinigay kay Moses noon. Ang nag exist po ngayon ay grace dispensation. Habag. Nagsimula po ito nung masira ng templo kasi hindi na mag exist ang pagsasakip, paghahandog ng mga Hudyo sa templo ng mga hayop na inihandog sa Diyos. So, bakit? Kasi yung po ay nagpalit na tayo ng panahon. Kaya mga kapatid ang pag-aang uh, pag share ng word of god hindi para bulahin, hindi para ibigyan ng comfort Amen. yung mga taong nakikinig. Ang salita ng Diyos pag wala ka sa comfort, iko-comfort ka. Yung mga nasa comfort, idi-discomfort ka ng salita po ng Diyos. Kaya marami pong mangangaral ngayon na talagang grabe po, nakakalungkot talagang, dahil ang kasi... salita ng Diyos hindi nag -pre prepare sa muling pagbabalik ni Kristo, kundi ang salita ng Diyos ngayon hina hayaan na mamuhay ang tao sa pa, sa, ka, sa paumuhay na makasalanan. Hindi po hindi po kalooban ng Diyos na ang taang ating ang kasarian ay baguhin natin. Hindi po sa Diyos ang ating kasarian ay babaguhin natin. Dahil ang may gusto lang naman diyan ay si Satanas. Kung merong mga nangangaral na nagsasabing wag na kayong mabago dahil una uunawaan kayo ng Diyos, bula ang mga ngaral po 'yon. Totoo 'yun, pastor, kasi minsan Uh, dapat aware po tayo ngayon kasi po may mga kaya ganito sunod-sunod ang pagpapaalala ni Pastor Laro sa pangangaral kasi po meron din po mga kakit mga kilalang pastor pa dito sa Pilipinas na tinutuwis po nila ang salita ng Diyos ng katotohanan no kagaya ng eh, siguro kinuha nila yan na ang Diyos ay mahabagin ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig kaya, sa ngayon yan, oh. ang Diyos mahabagin, ang Diyos mapagpatawad, ang Diyos ay pag-ibig. Sa ngayon yan, pero darating ang panahon, kung tawagin niyan judgment dispensation, wala na. Ngayon uunawain tayo, pero pag dumating ang judgment dispensation, wala na uunawain ang Diyos. Kasi binigyan na tayo ng pagkakataon, makapagbago ng buhay sa pamagitan ng mga mensahe at mga aral na ating pong pinag-uusapan araw-araw. Kaya yung panahon nagpapatungkol po yung sa preparation. Iyong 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 low nagpapatungkol po sa reconciliation. Yung amen, po ang totoo amen. Yan. Praise God. Kaya dapat aware tayo, meron kasi mga ibang Christian, mga kalalo na ang JCTRL Church, aware po tayo sa ating pong mga pinapakinggang mga mga ngaral ng salita ng Diyos dahil talagang nasa ano na tayo no, end times kasi merong mga lumalabas na yun na nga yung LGBT ay ay uh, pwede nang ikasal at mer at ano ay hindi daw ano, hindi po tama sa sa paningin po ng Diyos hindi po yan tama kung ano po kayo kung ano yung kasarian meron po kayo iyon na po yon wag niyo nang baguhin Huwag nyo nang dayain, linlangin ang sarili mo. Alam mo yung dayain ka ng ibang tao, yung linlangin ka ng ibang tao, masakit yon. Pero ang masakit, yung sarili mo dinadaya mo, hindi mo, hindi mo nalalaman na dininuloko mo sarili mo. Hallelujah. Eh, kaya, mga kapatid, ang Word of God, Hallelujah. Hindi po yan matuwid sa harapan ng Panginoon. Kaya pag meron po kayo narinig na mga mga ngaral, katulad nung nangaral na, ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay mabait, maunawain, maunawaan ka ng Diyos kung ganyan ang kalalagayan mo. Kapatid na minamahal sa Panginoon, nakakalungkot, alam natin po na tayong lahat ay mamamatay. Mm -hmm. Bakit? Sapagkat lahat tayo ay nagkasala. Sabi ng Romans 6.23, For the wages of sin is death. And that is the reason why kung bakit ang tao ay namamatay lahat because of sin, namamatay. Pero ito maganda sa Diyos. But the gift of God is eternal life. Through Christ Jesus, nagbibigay siya ng buhay na walang hanggan, yung buhay ng Diyos na walang katapusan. Gusto niyang maibahagi sa atin. At para may bahagi iyon, tayo po muna ay mabago Amen. ng mabuting balita ni Kristo para yung buhay na walang hanggan may bahagi sa atin. Hindi po tayo mababago. Ang nilikha po ng Diyos dalawa lang, lalaki at babae. Kung merong kapang na iba na pinaniniwalaan, hindi po yon uh, ayon sa paningin ng Diyos. Hindi po kalooban ng Diyos yon. Pero, dahil sa mahal ka ng Diyos, binibigyan ka ng pagkakataon na mababago Bago sa pamagitan ng salita ng Diyos email, email. at sa kanyang pagbabalik. Malalayo ka sa kapahamakan, maliligtas ka sa apoy ng impyerno. Kaya wag niyo pong paniniwalaan iyong mga mga ngaral na walang parusang darating sa mundong ito. Meron po ako na ho ang nagsasabi. Eh pasto pa paano yung ano? Yung paretoke, yung uh, lalaki nagpalagay ng ano, dang. Lalong kasuklam-suklam po ng, yun sa dahil oh, oh. pinangungunahan mo ang Diyos kung ano ang gusto ng Diyos sa buhay mo. Praise mm. God. 'Di ba may meron ano mga ngayon mga sikat na singer pa talagang ano ba yung mga pinapatanggal naman nila pag babae sila? Eh, para maging pag, lalaki? Eh? Paglapastangan yun sa Panginoon. Yung kasarian mo na ibinigay ng Diyos sa paglabas mo dito, ngayon ikaw ang magbabago. Kasi para sinabi Di mo mali ang Diyos. Di mas marunong ka pa sa Diyos. Para sinabi mo mali ang Diyos. Oo, ang mali, mali, ang Diyos. Ngayon, mali kung yan ang... ang ginagawa mo na labag sa kalooban ng mananagot ka sa Diyos. Pagdurusahan mo yon. Pero dahil sa hindi pa naman dumarating, binibigyan tayo ng lahat ng Diyos ng yes. pagkakataon Amen. Amen. na makapagbagong buhay Amen. dahil ayaw ng Diyos na ang sino man sa atin ay mapahama. Hallelujah. O sabi, basahin ko ulit in 2 Peter chapter 3 verse 9. Ito Second po ang sinasabi. 1 Peter uh, 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang sabi po ni Pedro verse 9 ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kaniyang pangako tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan niya ng pagkakataon ang lahat ng makapagsisi at magbalik loob sa Diyos sapagkat hindi niya nais na kayo'y mapahama iyang pinagagagawa nating ito na binabago natin ang kasarian para na tayong gumagawa ng sarili nating kapahamakan. Mga kapatid, hindi mo kasalanan kung nagkataong nag nangyari sa buhay mo kasi uh, kasi po tayo po ay may manang kasalanan iyong ating isip ho na ng ng kasalanan nananalaytay sa ating dugo. Alam niyo po ang ating dugo, meron pong manang kasalanan 'yan. Kaya kung ang dugo nananalaytay sa ating utak at siya ang nagbibigay sa atin ng pagkakaisepan, meron na pong deception na kasalanan. Mm -hmm. Kaya hindi mo po kasalanan kung, kung kung iyon man po ang naging katatayuan mo, hindi pa huli ang lahat yes. magbago po tayo. Amen. Baka maabutan ka ng paghuhukom ng Diyos, ganyan ang kalalagayan mo, ay eh, hindi na natin masisisi ang Panginoon. Binigyan niya tayo ng pagkakataon para mapakapagbago dahil may mga salita ng Diyos na magtuturo sa atin kung paano tayo makapagbabago. ng Panginoon. Pero kung ang salita ng Diyos na napapakinggan ninyo, hinihele kayo, eh, hinahayaan na manatili kayo sa ganyan, pati yung pastor na yun mananagot yun sa Diyos. At saka talaga namang sa ngayon ay eh, merong ganyan, pastor, ano? Mm -mm. Na yung parang kinokompromise nila yung word of God. Para nga naman... Maka, makapagparami lang ng, ano, ng follower. Hindi po paramihan ng follower to. Mga kapatid, o mga pastor, wag tayo magagan na maraming follower kung hindi mababago ang buhay nila sa pangangaral natin. Mm -hmm. Di baling sasampu lang ang follower mo ang mahalaga, matuwid sa harapan ni Kristo pag dumating siya sa muling Amen. pagkakataon. Sa pastor, di ba kapatid. talaga naman na bukod sa kinokompromise mm -hmm. yung word of God, mangyari, yung mga kristyano din naman, na, mga kapatid natin kay Kristo, hindi, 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 hindi nabaon ng malalim ang kanilang pagkakilala hindi sa Diyos. Hindi naman Pastora Ruby hindi naman nagkulang ang mga pastor sa pagtuturo ng oh. katotohanan. Sadya lang talaga na ang tao may likas na maniwala sa kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Saka kumbaga naghahanap oh, ng oh. Kung ano yung espiritu niya, naghanap siya ng kakampiden. Nanoon, nakakagulat nga. Mga doktor naman, mga, in mga engineer, mga abogado. Hmm. Pero hindi uh, nila makita ang katotohanan. No, mga kapatid, ang salita ng Diyos, hindi po ito pinag-aaralan para dumami tayo ng kaalaman. Ang Word of God, hindi po ito pinag-aaralan para, para lamang tayo ay maglumalim, uh, maging matatag sa pananampalatay, kundi ito, ito ito ay isang usapin din tungkol eh, sa paghahanda. Iyon nga mayayaman, Pastora ruby ang pinaghahandaan na nila yung kanilang kamatayan. May ataul na, may, may pamburol ng damit, mm -hmm. meron ng pagsisidlan sa panyo, sa, sa, na, meron ng paglilibingan. Sa panchong. Ay nakalimutan nila na ang mas mahalaga, kaluluwa, hindi yung katawan. Ah, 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 Kasi yung ah, katawan, ah. ay babalik sa lupa yan, sa kanyang pinagmulan. Pero ang kaluluwa, saan pupunta ito? Iyon ang hindi nila napaghahandaan. Ang pag handa sa kaluluwa, hindi dahil sa kayamanan. Ang paghahanda ng kaluluwa sa kabilang buhay ay walang iba kundi ang pakikipagrelasyon natin kay Amen. Jesus Kristo. Yung po Amen. ang paghahanda Christ ng kaluluwa. Unless a man be born again, you cannot enter your soul in the kingdom of God. Amen. Yung po ang paghahanda natin. Ang iba kasi ang pinaghahandaan, yung okasyon, yung kasalan, yung birthday. Hindi po masama yun. Pero igat sa lahat, ang dapat po nating paghandaan, hindi lang yung birthday mo, sa physical kundi yung muling pagbabalik ni Kristo yun ang importanting pinaghahandaan Praise natin Praise sa buhay kasi sa muling pagbabalik ni Kristo hindi ka lang kukunin ilalayo ka pa sa kaparusahan Amen. pero pag hindi kihanda impyerno ang ating Hallelujah. pupuntahan mga Hallelujah. kapatid gising-gising mandong gising-gising manday po, kasi maraming nga pong lumalabas na mga pangangaral ng ibang mga kapastoran na yung okay na nga daw yun, no? Kata, ika nga eh, uh, tanggap ng ating Panginoong Yesus. May sinasabi po si, ano? Ayan, sabi ni Joaquin Diaz. Brother Joaquin Diaz. Brother Joaquin Diaz. Australian. Sana po yung message nyo this morning at siyang ipangaral ng churches sa kanluran, Pastor Lauro. Ay, nawa po ay makarating sa kanila itong mensaheng ito. Ako po ay ako po ay ang tapang ko po sa ganito, hindi po nagagaling sa akin dahil wala naman akong lakas, wala naman akong kakayahan. Ang Espiritu Santo ang nag-uumapaw, nag, ang Espiritu Santo po ang nag-aapoy sa puso ko. Kasi marami po ako napapa, marami po ako mga pastor, mga sikat kilala. Ay, nililibang ho yung mga listener. Makapagparami lang ng follower, kahit mapapaimpyerno na, sige lang, okay lang yan, para dumami lang ang ano. Mga kapatid, nag-aapoy po ang puso ko kasi malapit na pong dumating si Jesus Christ. Amen. Ay, magilan-ilan lamang po ang, ang nakakapakinig ng mensahe at ang nakalulungkot pa. Nakaraan, dumaan ang isang tao nasa church, ngayon po ay wala na sila. Kaya nang nakukomport lang mo po ako dahil sinasabi po ng Word of God na darating ang mga panahon sa mga huling araw in 1 Timothy chapter 4 verse 1. Sa mga huling araw, sabi ng Espiritu Santo, marami ang tatalikod sa pananampalataya. Iiwanan nila ang pananampalataya at ang pakikinga nila ang mga aran ng Diablo sa mga huling araw na ito. Kaya ako po ay nakokomport kasi kung meron man po mga Kristiyano nakasumpong na sa gawain ng Diyos at ngayon po ay wala na at makamundo na, hindi na po ako nagtataka. Pero gayon paman, hindi ako papayag na ang maliit na programang ito ay hindi makarating sa lahat ng sulok ng daigdig para lamang po maipangaral ang katotohanan. Sabi ni Brother Ramiro Acosta, always hold the truth, not the reality. Amen. Ang sagot po ni Sister Baby Obani, ganun po sila magturo ng uh, napanood ko po yun. Kakaiba po magturo, lihis po sa katotohanan. At sabi po ni Sister Jessica Palt, Totoo namang mabait at ang Diyos ay pag-ibig. Kaya nga namatay si Jesus Christ sa krus para sa atin. Pero ang taong tunay na nakakaunawa, ang taong tunay na nakakaunawa kung gaano tayo kamahal ng Lord, hindi namimihasa o nananatili sa kasalanan. Kasi alam natin kung gaano ang sinakripisyon ni Jesus Christ sa krus, nabubuo ang kanyang dugot, at inalay niya ang kanyang buhay sa krus para sa atin tayo para sa ating kasalanan, kaya wag umabuso. Amen. Praise God. Sabi ni Nanay Ronelia Escueta, uh, nakahabol na po sa morning devotion yung mag-inang Imelda Domingo. Pati po si Erlinda sa Kanlao. Good morning sa Obrero. Amen. Pastor, madami po akong kilala, sabi ni Jessica. Morillo Surio, na marami po akong kilala na Christian na babae, pero yung mga jowa po nila, tomboy. Marami na yan. Sagot po ni Brother Gerald Reyes, nakakakilabot po talaga ang aabutin. Hallelujah. Kaya dapat, pastor, ano tayo, no? Yung magpakalalim pa at maging alerto. Uh, yung maunawaan mo lang. Kaya sabi ni Lord, uh, beware of spiritual dullness. Marunong tayong umintindi ng na mga nangyayari sa mundong ito pero mapurol yung ating utak pagdating sa spiritual matters. Mm -hmm. Kaya nag, kaya ang Panginoon nagtuturo sa mga simpleng kaparaanan, inilalarawan niya yung yung panahon at inilalarawan niya yung pagsasakdal dahil may gusto siyang ituro sa atin. Kasi sabi no sabi ni Lord doon sa mga tao, mga mapagpaimbabaw, mga hipokrito, ang alam niyo lang nabasahin yung panahon sang ang, ang, tanda ng langit at ng lupa, pero ang tanda ng kasalukuyang panahon na nasa harapan nyo na, nakikita nyo na, hindi nyo ma-discern, hindi nyo ma- bakit mayroong tao nagpapagaling? Bakit may taong nagpapalakad ng pilay? Bakit may tao nagpapagaling ng bulag na ipinanganak? Bakit may tao nagpapakain ng liman libo katao sa limang pirasong tinapay? Nakikita nyo yan, hindi kay ang bobobo nyo, sabi ni Lord nagsalita ng ganoon Ito ang ano, ito ang ano, ito ang panahon. Basahin niyo itong panahon na ito. Nandito na yung panahon. Nandito na yung misaya na hinihintay ninyo. Pero hindi niyo mabasa. Ang alam niyo lang basahin yung tag-ulan, yung tag-araw. Niyo lang kaya nyo basahin. Kaya mga kapatid, Wag mag-ingat po tayo sa pagiging mapurol, sa pagiging dullness pagdating po sa spiritual na usapin. Amen. Sabi po ni Sister Baby Obani, oh, mapala tayo sa TRL Church. Tayo tinawag ng Diyos. Ang sarap po makinig ng salita ng Diyos. Sabi ni Nanay Ronelia Escueta. Amen. Panalangin din po ni Sister Evelyn na uh, sa mister niya na mawala na yung pag-iino para lalo po niya maintindihan ang salita ng Diyos. Nakun, napakabilis na, na uh, napakalapit napaka na dumating ng ating Panginoong Yesus. More naman, prayer, more prayer. Ang iba naman, baka maabutan kayo. Baka maabutan kayo doon sa bahay na hindi nyo bahay. O, ano ibig ko sabihin, Pastor paano, Ruby? Pastor yun? Paano yun? Kung saan kang church na roon, doon ka. Hindi mm. yung palipat, baka maabutan ka sa ibang bahay. Kung baga sa mister na galing sa abroad, parating na, ay huwag ka na mga bahay Baka maabutan ka ng mister mo pagdudahan ka na merong kang kabit. Eh, ganun yon ang ibig sabihin. Kaya kung saan ka tinawag ni Lord, doon ka na manatili ka na doon. Amen. Pero kung doon sa napuntahan mo, wala namang paglago at hindi naman umuunlad ang pananampalataya mo, ay eh, hanapin mo na iyong bahay na doon ka lalago. Kung baka iligtas mo na yung sarili mo. Oh, Oo. Oh. magkaroon, magkaroon na tayo ng concern sa ating spiritual life. Ano ba ang ginagawa ng isang babaeng may nasa abroad ang bahay na pauwi na? Pag nalaman niya uuwi na, anong gagawin ng babaeng ah, asawa? Pero -pe -pe yan, linis na linis yan. Oo. Oh, oh. Ay eh, baka biglang dumating. Eh, eh, baka mamaya yung asawa mo, hindi pinaalam na sa araw na ito darating, biglang dumating, mapapahiya ka. Ganon din si Kristo. Hindi, din si, hindi sinabi ba? ni Lord kung anong araw, Kuma, kung anong wala, taon, kung anong dekada. Eh. Basta sa siya ay darating dahil ang gusto ni Lord matagal man ang kanyang pagbabalik maging handa palagi tayo sa si, Kanyang pagbabalik si Jesus pagbabalik. Christ, ba, di alam ng mga Anghel kung kailan babalik ang angel. yes, oh, Si oh. Jesus Christ, alam niya kung kailan siya babalik. Alam niya kung kailan siya babalik, pero hindi niya sinabi iyon kasi para bak para hindi magpanoy-noy yung mga Kristiyano. Amen, amen. Kumbaga, uh, do doon lang mag magmamadali na magbago. Doon lang magmamadali na. Doon lang. Na, saka oh, doon oh. lang magbabago sa panahon na oras na darating ang Panginoong Heso Kristo Hallelujah. E ano, ano, pastor, ang dapat na gawin ng isang... Ang ako. Ang bawa, oh, wag ako. Yung iba. ba, diba, yung halimbawa na may anak o oh, may pamangkin, ha? LG, ano? LGTB, ano? LGBT. O yun, mag-LGBT. Oh. No? Ah, merong ganoon na kakilala. Eh, napaka napakasakit naman. Oy, mapapa sa impyerno ka. Ay, wag ano, ganun, y ano yung magandang approach? Wag ganun ang approach. Ang halimbawa, meron kayong kakilala, kaibigan, anak na ganon. Mm -hmm. Sasabihin mo, anak, alam mo, mahal na mahal ka ng Panginoon. Ganun ang approach. Mm -hmm. O bakit mo naman ay nasabi? O best part, ba, bakit mo nasabi? Kasi, kung aabutan ka ni Lord, na ganyan ang buhay mo, ah, wala ka ng ano, ah, wala ka nang maidadahilan. Pero napakabuti ng Diyos. Mahal na mahal ka. Bakit? Binibigyan ka pa ni Lord ng pagkakataon na mabago ka sa kanyang kalalagayan. Amen. Amen. At alam niyo po, hindi ikaw, hindi mo kayang magbago sa sarili mo, ako na magsasabi. Pero ang Diyos kayang kaya kang baguhin. Maglaan ka lang ng panahon sa pakikinig ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos ang magbabago sa iyo dahil hindi mo kayang magbago. Dapat ganun ang Amen. approach. Praise hindi, God. Oy, kayo mga LGBT, paparusa kayo sa papasa impero. Ay, wag ganun. Magagalit sa inyo yun. Hindi naman nila gusto yun eh. Kaya lang, nadidisip sila ng kasalanan, nagahari sa sa kanilang buhay. Amen. Di ba na Hallelujah. napaka na, deception po kasi iyan. Yung kasalanan po kasi na, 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 na sa ating dugo na galing kay Eva at kay Adan, yun po ang dumadaya ng ating isip. Pati nga pang mata, ang mata natin, paningin natin, dinadaya ng kasalanan eh oh di ba ang paningin natin dinadaya, ang pakiramdam natin dinadaya ng kasalanan, mm -hmm. ang isip natin dinadaya ng kasalanan, lalo naman man ang ating puso dinadaya ng kasalanan. Kaya pag nadayang isip mo, nadayang damdamin mo, nadayang ang ang puso mo, iyon ang magiging outcome iba na rin ang magiging Hallelujah, outcome ng buhay Christ mo. God. Wrong thinking. The uh depends uh, wrong thinking uh tawag dito. Ang maling pag-iisip dadalhin ka nito sa maling pamumuhay. Mm -hmm. Wrong thinking leads to wrong living. Ganun po 'yon. Ganun kasimple lang yun, 'di ba? Mm -hmm. Praise God. Kasi alam mo naman kilala mo naman kung ano kung ano ka, kung sino ka, kung ano ang dala, -dala mo. Alam mo naman 'yon. Every time na pupunta ka sa sa CR, alam mo kung ano ang dala mo. Pero nadadaya ka ng isip mo, nadadaya ka ng paningin mo, nadadaya ang puso mo ng ano? ng kasalanan na naroon sa atin. Pero hindi wala makaka Takas dyan, wala makaka-iwas dyan. Only the Word of God, only Christ Jesus, only the Spirit of the Lord can change your life. Iyon lamang po Amen. mga kapatid. Praise God. Hallelujah. At uh, sa magandang umaganto, to, ang dami na po nating uh, na, napakinggan at dagdag kaalaman, di lang dagdag kaalaman, hindi dapat isa puso. Ay dapat pong maintindihan natin At uh, kasi marami ang napapahamak dahil sa kulang sa kalaman at may pagkamapuro. Ay, I may mean, mga churches naman. Di, di baling, ano, di baling, ganyan lang kayo. Mahalaga, laman, laman loob kayo ng church. Ay? Huwag po, pananagutan po natin yan. Pag nasa church po tayo, isa, sabihin natin ang katotohanan, sabihin natin ang word of God, kasi hindi naman natin sila kayang baguhin. Ang word of God ang mga pagbabago sa kanilang buhay. Amen. pahalad si Grace Oloya, eh, no? Mm -hmm. Kumbaga, na-delivered siya dyan sa ganyang uh, uh, klase ng... Uh, katayuan sa buhay. Salamat sa Panginoon. At ang sabi ni sa Baby Obani, oh, mayroon po kami, kaya lang po bingi po siya. Amen. Mayroon po kami, kaya lang po deaf po siya. pag po natin. Sabi po ni Brother Gerald Reyes, sa panahon po ngayon, mas nananaig ang emosyon ng tao. Kaya nadadala ng emosyon. Ang sagot naman ni Brother Ramiro Acosta, Maraming bulag at bingi sa katotohanan. Hallelujah. Palakpakan po natin ang salita ng Panginoon. At uh, ngayon po tayo tayo'y manalangin at uh, 8:45. Amen. Praise, praise, the praise Lord. God. Salamat po. Tayo'y manalangin Pastor Lauro. Praise God. O Ama naming Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, wala po kaming kalakasan kundi kayo. Yes Lord. Wala po kaming pag-asa kundi kayo. Panginoon, kung kami man po, ay binibigyan mo ng pagkakataon na makapagbahagi ng salita ng Diyos. Hindi po namin ito kaya sa sarili naming kakayahan at uh, karunungan. Puspusin mo kami, Panginoon, yes, Lord. ng banal mong espirito. Yes, ang iyong kabanalan at kapangyarihan siya maghari sa amin. Panginoon, sabahan po ninyo ng kapangyarihan Ang God. salita ng Diyos na amin pong ibinabahagi yes, dito. Lord. Alam po namin na ang salita ng Diyos ay katotohanan. Amen. Alam po namin masakit ang ang salita ng Diyos. Pero kung ito po ang makapagpapabago, makapagliligtas, makapagigising sa aming uh, tulog na ikaisipan, hayaan po ninyo na mangyari at maganap ito. Yes, Panginoon, pagpalaan po ang aming pamilya na makasama namin sa buhay na walang Amen. hanggan. Pagpalaan po ang aming mga mahal sa buhay, lalo tigit ang aming mga kapatiran sa yes, JCTRL Panginoon, naway panatilihin po ninyo ang aming mga kapatiran, ang aming mga miyembro, upang sila po o Diyos ay maihanda sa bulimo Mong pagbabalik. Yes, Lord. Gayong ang tungkulin namin ay handa ang mga kapatiran sa second coming mo. Hallelujah. That is the, the glorious gospel, Panginoon. Amen. Amen. That is pertaining to the second coming of Jesus Christ. <coughs> Panginoon, pahintulutan po namin na may bahagi po namin ito ng walang uh, hesitation, yes, walang Lord. reservation. Yes, Lord. Kundi bungtapang na may pahayag ito, Panginoon, Amen. sa pangalan ni Jesus. In the name of Lord, Jesus, po ang mga may sakit at karamdaman yes, sila Lord. po nawa ay magsigaling Amen. in the name of In the Jesus. name of Jesus. Thank you so much Lord. Thank you Jesus and all the glory and honor belongs to you in Jesus name. In the name, name of amen. Jesus. Amen, amen, amen and amen. Thanks God bless amen. us all. Love you Jessica Paul.